Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan! Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay walang iba kundi si Miss Erica Embang. Ginawa ni Miss Erica Embang ang kanyang YouTube account noong September 4, 2018. Nakapag-upload si Miss Erica Embang ng 570 videos. Ang subscribers naman niya ay 840k. Ang video views niya ay nasa 44,484,897. At ang kanyang country ay Philippines. Channel type ay comedy. Dumako naman tayo sa kanyang social blade rank. So, si Miss Erica Embang ay nasa 136,154 ang kanyang social blade rank. Ang kanyang subscriber rank naman ay nasa 27,631. Ang video views rank niya ay nasa 112,225. At ang kanyang rank sa Pilipinas ay nasa 225. Comedy rank naman ay nasa 1,281. So, dumako naman tayo sa kanyang subscribers for the last 30 days. So, nadagdagan si Miss Erica Embang ng 14,000 subscribers. Bumaba po ito ng 17.6% kumpara sa nakaraang 30 days. So, dumako naman tayo sa total subscribers weekly. Makikita natin noong August 31, 2020 hanggang September 6, 2020 nakapagtala o nadagdagan si Miss Erica Embang ng 27,000 subscribers. So, dumako naman tayo sa video views for the last 30 days ni Miss Erica Embang. Nakapagtala siya ng 918.226k na video views for the last 30 days. Bumaba po ito ng 32.4% kumpara sa previous 30 days. So, makikita po natin sa total video views niya weekly. Noong September 7, 2020 hanggang September 13, 2020 nakapagtala si Miss Erica Embang ng 858,702 video views. Dumako naman tayo sa YouTube Stats Summary / User Statistics for Erica Embang. Tingnan natin sa baba. Makikita natin ang daily average subscribers niya ay 467. Ibig sabihin, kada araw ay nadadagdagan ng 467 subscribers si Miss Erica Embang for the last 30 days. Ang kanyang weekly average naman ay 3.26k subscribers for the last 30 days. So mga kabayan, dumako naman tayo sa audience ni Miss Erica Embang. So makikita natin ang pinaka mataas na age group na nanonood kay Miss Erica Embang ay ang 18 years old hanggang 24 years old. Female po, female. Mga babae po ang karamihan na nanonood kay Miss Erica Embang. Ngayon po ay titingnan naman natin ang kanyang
estimated audience geography kung saang lugar nanggagaling ang mga nanonood kay Miss Erica Imbang. So makikita natin ang USA ay 24%, ang India ay 12%, ang Pilipinas ay 8%, ang United Kingdom ay 6%, ang Indonesia ay 5%, ang Canada is 4%, ang Taiwan ay 3%, ang Spain ay 3%, ang Australia ay 2%, ang others is 33%. Mga kabayan, dumako naman tayo sa pinakamataas na video views ni Miss Erica Imbang. So, noong July 24, 2019, nag-upload si Miss Erica Imbang ng video at ang title nito, ang Dream House Ko, Episode 2, Erica Imbang. So, video na yun ay nakapagtala ng 764.5K na views sa video na yun. At ang rating ng video na yun ay 99.4%. Ang video na ang Dream House Ko ni Miss Erica Imbang ay nakapagtala ng 6,000 comments. So, ang estimated earnings ng pinakamataas na video views ni Miss Erica Imbang ay nasa $382 hanggang sa $3.1 thousand. So, i-convert po natin yan into Philippine peso. $382 times 48 is equal to 18,336 pesos. Yun po ang pinakamaliit na estimated earning ni Miss Erica Imbang para sa kanyang pinakamataas na video. So, i-convert naman natin ng $3,100 times 48. So, lumalabas na 148,800 pesos. Ito po ang pinakamataas na posibleng sweldo ni Miss Erica Imbang sa kanyang pinakamataas na video. So, nag-range po siya sa 18,000 hanggang sa 140,000 ang estimated earnings ng pinakamataas na video views ni Miss Erica Imbang. Mga kabayan, dumako naman tayo sa estimated monthly earnings ni Miss Erica Imbang. So, ang estimated monthly earnings ni Miss Erica Imbang ay from $230 hanggang $3.7 thousand. So, i-convert po natin yan into Philippine peso. $230 times 48 is equal to 11,040 pesos. So, ang 11,040 pesos po ay ang estimate ng pinakamababang possible na estimated YouTube salary ni Miss Erica Imbang. So, ang pinakamataas niya monthly is 3,700 times 48. So, 177,600 pesos. Yun po ang possible na makukuha niya, na pinakamataas na makuha niya sa isang buwan. So, nag-range lang po sa 11,000 to 170,000 ang pesos ang monthly earnings ni Miss Erica Imbang. So, mga kabayan, pumunta naman tayo sa estimated yearly earnings ni Miss Erica Imbang. Ang estimated yearly earnings niya ay $2,800 hanggang $44,100. So, i-convert po natin yan. $2,800 times 48 is equal to $134,100.
134,400 pesos. So, ang 134,400 pesos, yan po ang minimum, ang pinakamaliit na possible sweldo ni Miss Erica Imbang sa YouTube within a year. So, ang maximum naman niya ay $44,100 times 48 is equal to 2,116,800 pesos. Ito po yung possible na pinakamataas na sweldo ni Miss Erica Imbang na makukuha niya sa YouTube yearly. So, nag-range po sa 130,000 pesos hanggang 2 million pesos ang yearly sweldo ni Miss Erica Imbang sa YouTube. So mga kabayan, dyan na po nagtatapos ang ating review sa magkano ang possible sweldo ni Miss Erica Imbang. So kung nagustuhan niyo itong video na to, I hit the like button, comment for any suggestions, share these videos. Don't forget to hit the notification bell icon para lagi kayong updated sa mga latest videos. Maraming salamat.